Hi guys. Nagpakulo ako ng ginger, then lemon with salt. So, magtuob ako kasi may ubo tapos may lagnat. Hindi naman siya malakas na lagnat. Ano lang siya, yung na lagnat na hindi siya masyadong mataas, pero yung ubo ko talaga ang nakapagod kasi masakit dito siya. Tapos ang inano ko lang doon, kumakain ako ng candy na Fisher Friends. Yun lang ang kinakain ko, yung yun lang ang ginagamit ko. So try natin yung magtuob tayo. So Inay MG's vlog, thank you so much kasi, and sis Mags, kasi sinabihan nyo ako. Dapat ko siyang gawin na tulog pa yung bata. Tulog pa sila. Kasi kapag hindi yan matulog, din siya. Gusto din niya ma-experience yung tuob-tuob. So, itatry ko ngayon siya. So, bye-bye. See you when I get tuob. I will show you guys. So, okay naman siya. Naman ako kasi nakatake ako ng medicine. Yung medicine, tinitake ko yung Advil. Tapos, pasensya na yun na yung yung mukha ko kasi pagod na pagod. Then, ininom din ako na panggamot sa binat. Pero, siya dito lang talaga. So, itatry natin siya. Ang sarap. Okay. Ang sarap ng feelings, guys. Ang ganda niya. Huh? So ito guys, Vicks. So ito, ang nilagay ko dito ginger, tapos may lemon, then nilagyan ko siyang madaming asin, then onion. Ang sarap ng feelings. So, pang tayo? Pang tatlo, apat.
Ang feelings ko ngayon guys, ano na siya, parang magaan na yung feelings ko. Tapos, I hope patuloy-tuloy na to. So, first time ko magawa nito ng first time ko magawa ng tukob. So, maganda man siya sa akin. So, try nyo din guys. Kasi ano lang, asin, tapos ginger, tapos lemon, then asin. Yan lang, tubig. Yan lang. Trinay ko lang siya kasi yan ang sabi ni Inay MJ. First time ko siya na-try na ganito. So, wala na akong choice. So, nagtuog na lang ako kasi ang hirap. Masakit dito, tapos masakit ang ulo ko. So, ngayon okay na siya. So, pang ano tayo? Pang-apat. Marami na. Singot. Marami na. Hi guys! Oh, init. So, ang ganda ng experience. So guys, kung not feeling well kayo, gawin ito. Sa first time ko ginagawa at na to, nagustuhan ko siya. Maganda siya sa katawan. Nag-sweet ko ng madami. So, I hope bukas maano na to, mawala na to yung ubo ko. For last. Tapi tidak sira. Hawa dito. Gawas dito. Gawas dito. What are you doing? Yeah. You do that over the stove and make steam, breathe it. Yeah, it's only 11 o'clock? Yeah. Yeah. I think we woke you up at that time, get up. Yeah. Wait, let's go talk. Well, if you took it off the stove, you got no steam left. Stand over the stove and do it. You got no steam. None. Zero. Not gonna work. So guys, natapos ko na yung pag tuob. Ang sarap ng feelings. Yun, ito. Yung mga pawis-pawis ko. Yan. Refresh.
So, thank you for watching my video. This is Misa sa Super Vlog. Thank you so much guys for watching my video. Bye-bye. This is the story of, what do you call that? Fever and cough. So, yan na. Bye-bye. Hi guys, thank you for watching my video. This is Misa sa Super Vlog. Thank you so much guys. Bye-bye.